uban-ubanon oh. Yan, bulintag, uban-ubanon. Snacking. Macacao. Mulusot? Ang puso. Fresh bite. Hulog dito. Karong dia. Masumbag kayong gitara. Nay, laina. Kasi nakikita saya day. Kuan, apple. Apple, ganito kaya. Oh, kinsa na ipapar uncle nga gwapo. Dala na sa tuna. Kani ko lagi pandalaw lagi ko pang gwapo. Jadi paling pakai basura nih ha. Pakai kurang. Kamu sa hawak na malaki. Sa hawak ito, ito sa baga. Ikaw ako, diri ka sa kuwan. Hawak. Hawak ka sa baga ng tulog. Sound. Wala ka lang. Kailangan ng isang kapatid. Ilang taon? 20 seconds. 20 seconds. Ready? 1, 2,
Ayo, sabi ko na kita. Di na lang yung kanil, di na lang kita. Okay na? Di na lang ito, tingnan siya na kita. Okay, ready? One, two, isa. Isa, isa. Atas isa. Atas isa na po kita. Sandali. Ready, set, isa. Atas isa. Ready, batasan. Ready, set, isa. Atas. Sige, kita. Wala. Ready, pinaka tayo. Wala na dito. Ready, set, isa. Ready, Ano kasi ito?